Ayan. Hello. Hello. Okay. So, eto na. Nawala yung mouse ko. Ito yung cursor ko. Kita ba? Bolo ko dun. So, ano lang to? Introduction lang to. Wala pang solving. Introduce ko lang yung concept nito. Rrrr. Ay, ayan. Game by. So, eto. Turo ko na to po ulit-ulit. So, ito muna. Yung parts muna. Para simple lang. Lang naman diretso kong solving. So, sides of a right triangle, we have the opposite, and then the adjacent, and then the hypotenuse. Kapag sinabi natin adjacent, siya yung horizontal. For example, ito yung Cartesian plate. Ito yung y-axis. Tama? 'Di ba? Ayaw sumagot na. Ay, y. Ayan. Y yan ha. Ang ben, pangit. Ayan. Y. So, etong x-axis na to, di ba pahiga siya? Kasi nga, ayan yung adjacent. So, ito yan. Siya kasi parallel siya sa x-axis kasi pahiga siya. So, itong line na to, horizontal, siya, excuse me, naubo ko. Siya yung adjacent. And then, next is itong opposite, which is ito, kasi patayo naman siya. So, pag sinabi mong in algebraic expression yan, magiging a sub y yan. Tas ito magiging a sub x. Nasa PowerPoint naman to ni Ma'am eh. Try kong anuhin yun, gamitin. Ito rin yun oh. Y. Ito yung opposite. Wait lang. Palitan natin yung color para maganda. Ayan. Itong blue, to. Yan. Opposite yan. Pero itong pahiga, horizontal, siya yung adjacent. Pero pag vertical, ba't x2? Pag vertical naman, siya na yung y-axis. Okay? Then, black. So, alam niyo na. Pag tabingi, hypotenuse. And then, itong theta. Ito kasi yung angle, hindi dito. Kaya ang tawag dito is opposite kasi opposite side siya ni theta. Kaharap niya kasi si theta. Tapos adjacent kasi katabi niya si theta. Adjacent siya kay theta or sa angle. Tapos ito, 90 degrees, ganun. Then, ito yung trigonometric functions na gagamitin natin. May mnemonic siya, which is si SOHCAHTOA. So, kapag opposite over hypotenuse, sine yun. Ito. Kapag naman adjacent over hypotenuse. Kapag naman tan, that is opposite over adjacent. Ito yun. Kunyari, ang hahanapin natin gamit to is hypotenuse. So, paano natin gagawin yun? Multiply natin both side by hypotenuse. So, hypotenuse. Then, dito rin. Hype. Hype yun. So, since same dito sa right, cancel na yun. So, matitira dyan ay si H na lang natamad ako magsulat. Tapos si sine, hypotenuse times sine is equals to opposite. Kaso, kapag ginamit mo itong formula to, opposite yung makukuha mong value. Hinahanap mo nga si hypotenuse. So, i-divide mo both sides by sine. Pag na-divide mo both sides yan, matitira is hypotenuse is equals to opposite over sine. Okay? Sine theta. Ito. Siya yung zero na may hati sa gitna. Ganyan. Ganyan lang siya. Multiply mo lang both sides. Then, para ma-isolate si hypotenuse, divide mo naman si sine. So, ito yung final formula niyan. Ito yung gagamitin mo para mag-solve ng hypotenuse gamit si sine.
Ito yung mga nakikita natin sa calculator. Okay? Ang ilalagay mo dito katabi ni sine is yung ibibigay na value ng angle. Kunyari, ang angle niya ay 36 degrees. Tapos, ang value ng hypotenuse ay 7. So, kapag nilagay mo siya sa calculator, 7 sa taas, divided by sine, tapos may parenthesis na doon, lalagay mo na lang yung value ng 36, kahit wala na itong degrees. Tapos, lalagay mo siya ng close parenthesis. Paano naman kung opposite? Yung opposite, edi ganun lang din ulit. Hypotenuse, hypotenuse. Ba't nagmukhang n to? Tapos, divide mo both sides. So, ito na yung matitira dyan. Gulo. Opposite equals hypotenuse times sine theta. So, how will you use this formula? Kapag ang value kunyari ng hypotenuse ay 9, tapos yung binigay na angle is 16 degrees, gamitin mo si sine ulit sa calculator. Pa-plug mo 9 times, oops, times sine. Pagka nilagay mo kasi, pag pinindot mo yung sine, automatic ganito na yan. May ganyan ang lalabas. Ipapasok mo na lang si 16, tapos lalagyan mo siya ng close parenthesis. Ganun lang siya. Okay? And then, delete. Tapos na. Dito naman tayo sa cos. So, technically, pwede mong gamitin si sine to get the value of your opposite and to also get the value of your hypotenuse. But then, may hypotenuse din kasi dito. And may opposite din dito. So, which is to use? Diba? Kapag ang given, eto, gagamitin mo si sine to get your hypotenuse kapag ang given ay ang opposite and angle. Pero kapag given naman is adjacent and angle, para makuha mo sa hypotenuse, gagamitin mo si cosine or si ka. Ganyan. Kaya mag-differentiate siya kung ano yung gagamitin mo based sa kung ano yung given. Kasi kapag wala namang adjacent, then hindi mo magamit si so or si sine para makuha yung value ni hypotenuse. You will use cosine. Okay? So, try natin i-solve. Kunyari, we're looking for hypotenuse. Same process ulit. Multiply natin both sides by hypotenuse. Matitira is h times cosine equals adjacent. So, dahil na-cancel na to, lagay natin h times cosine. Oops, cosine yun ah. Ba't ganun? Hindi siya nagka-curve. Ayan. Cosine. Ayan. Equals adjacent. So, ayan. Ang hinahanap natin is si hypotenuse. So, ang gagawin natin is i-divide natin siya both sides by cosine para matitira yung hypotenuse. Makakancel siya. Same to, di ba? Ayan, makakancel. Tapos, di-divide mo rin tong side na to sa cosine. So, ang final answer is h, or hypotenuse, sorry, equals adjacent over cosine. Okay? Next. Kunyari, hanapin naman natin si adjacent. So, multiply mo ulit sa hypotenuse. Makakancel na to. Yung hypotenuse dyan. So, ito na yung final mo na formula. To get the adjacent, ang formula mo ay hypotenuse times cosine. Ito na. Okay, so now dito naman tayo sa TOA, which is opposite and adjacent. Dito pwede din natin siyang kunin, di ba? Pero makuha mo yung opposite, kunyari ang given sa'yo is hypotenuse and angle, ito gagamitin mo to get the opposite. Pero kapag ang given sa'yo is adjacent and angle, ito gagamitin mo. Then,
We multiply both sides by adjacent. Cancel. And ito na yung formula natin for opposite. Opposite is equals to adjacent times tan. Ngayon, paano naman kung gusto natin makuha yung adjacent? Same process pa din. May matitirang adjacent dito, 'di ba? Kasi nag-multiply na tayo both sides, ha? Then, tan, liit ng tan eh, no? Equals opposite. Pero, this time, ang pinapahanap na sa atin is hindi na opposite, but adjacent na. So, you divide both sides by tan again, para ma-isolate natin yung adjacent dyan sa side. And then, tan. So, final answer natin, final equation natin by getting the adjacent is opposite divided by tan. Delete ko na lang pala to. Ayan, ito yung formula. Adjacent equals opposite divided by tan. Easy, diba? Then, ito yung summarization niya. Since so siya, ito yung formula niya. Sin theta is equals to opposite over hypotenuse. Yung O, opposite, yung H, hypotenuse. Saka naman, yung A, adjacent, which is yung pahiga. Yung hypotenuse naman is yung paslant. Sa TOA naman, tan is ito yung gagamitin niya sa calculator. Yung opposite na patayo. And then yung adjacent naman is pahiga. Dito rin. Patayo and slant. So, kapag ang binigay na given sa'yo ay angle and hypotenuse, you can use sine to get the opposite. Excuse me. And then you can also use sine if the problem gives you the value of opposite and the angle. Makuha mo si hypotenuse. And then sa cosine naman, magagamit mo si cosine kapag ang given ay angle and hypotenuse tapos ang pinapahanap is adjacent. You can also use cosine to find hypotenuse if the given is angle and adjacent. And then you can also use tan naman tayo, to get the opposite kapag given si adjacent and si angle. Kapag naman adjacent yung hinahanap, tapos given sa opposite and angle, you are to use tan. But, paano mo malalaman kung ano yung gagamitin sa kanilang lahat? Siguro ang hirap dito i-explain. Pero kung example ang pinapahanap sa'yo ay opposite, hahanapin mo dito sa SOHCAHTOA yung may O. Kasi opposite eh. So, which is eto na yon. So and TOA. It will just boils down kung anong gagamitin mo, depende sa kung anong given. Most of the time kasi, if the problem is asking you for the value of a side, automatically may angle na siya. So, m- mag-iiba na lang kung alin sa dalawa yung gagamitin mo, kung ang value ay hypotenuse or adjacent, yung katabi ng angle. Kunyari, binigyan ka ng angle of 36 degrees. Tapos, yung problem, nagbigay ng value for opposite. Eh di gagamitin mo si TOA. Pero naman, sorry, oo, tama, for opposite. Ay, hindi. Sorry. Tama to, na so and TOA. Mali ako na na-underline. Kapag kayong angle mo, di ba? May 36 degrees. Sorry, nakakalito ba? From the start niyo utak niyo. I-restart niyo siya. Kunyari ang hinahanap natin sa problem, ang hinihingi sa'yo sa problem is opposite and hypotenuse. 'Di ba sa ACE may dalawang problem? May dalawang sides na ano, hindi binibigay. Ganun. So, kunyari, etong dalawang to yung wala. So, technically, may value ka ng adjacent and ng angle mo. So, pipili tayo ng gagamitin natin to get the value of opposite. Since may value tayo ng adjacent,
gagamitin natin si TOA. Bakit si TOA and not si SO? Kasi gagamitin natin siya kasi may A dito. May adjacent siya. Ito, hypotenuse to. Eh, missing din yung value ng hypotenuse natin. Ang binigay lang sa ating value is, kunyari, 40, 95 na lang. Mukha siyang 9 eh. 95 kunyari adjacent. So, ito lang yung, we will only work with these values. Hindi tayo pwedeng maglagay ng hypotenuse kung di pa naman nakahanap si hypotenuse. Kunyari, nagamit na natin si TOA for the value of opposite. Tas may value na tayo ng opposite. Ngayon, si hypotenuse naman hanapin natin. Erase ko lang to. Erase, erase. Okay. Si hypotenuse naman hahanapin natin next. So ngayon, nahanap na tayo ng may value ng h. So itong si ka, may h siya. Si so, may h din siya. So alin dito yung gagamitin natin? Actually, pwede mong gamitin both. Depende sa'yo. Kasi, bakit? Kasi may value ka na ng opposite, kakasolve mo lang nung ginamit mo si TOA. May value ka na rin ng adjacent, which is given sa mismong problem. So, pwede mong gamitin either of the two. Ang magandang gawin dito, gamitin mo yung isa, since may dalawa ka ng value. Tapos, pag nakakuha ka na ng answer, i-double check mo rito. Kapag same na answer, tama yung sagot mo. Kapag magkaiba na answer, i-double check mo. Ayun yung magandang gawin dito. Paano naman kung hypotenuse yung gusto mong hanapin na una? Ulitin natin ha. Wait lang. Kasi pwede siyang mag-vice versa. Ang problem lang dito, pinakita ko muna is opposite yung hinahanap natin. Kunyari, ang hahanapin kong una ngayon is si hypotenuse. Hindi ko pa alam yung value ng opposite. So, meron tayong ka, meron din tayong so. Pero ang given lang natin na value is adjacent and angle. Hindi ko pa alam yung opposite ha. Nag-reset ako. So, hahanapin natin yung may A. Kasi may H nga sila both, isa lang naman yung may A. Kasi adjacent yung value na meron lang ako. So, this is the value I can only work with. I can't work with opposite because I don't have the value of opposite. So, I will use ka. Kasi may adjacent siya, which is meron ako. And yung hypotenuse, which is yung hinahanap ko. So, kunyari na-solve ko na yung hypotenuse. I am left with opposite and with, sorry. Opposite na lang yung natitira sa akin, di ba? Hahanapin ko yung value nito, either with TOA or SO. Bakit hindi na pwede si ka? Hindi dahil nagamit na natin siya, pero kasi walang letter O dito, so walang opposite dito. So, gagamitin natin si SO and si TOA. And to tell you, pwede mo rin gamitin either of the two. Kasi may value ka na ng adjacent, which is given from the problem, and may value ka na rin ng hypotenuse, which is kakasolve mo lang using ka. So, ang gawin mo na lang ulit, solve ka gamit yung isa, tapos kunyari may answer ka. Yung answer mong yon, i-double check mo gamit to. And then, dun mo ma-double check kung tama yung answer mo. Ganun mo siya makukuha. That's how it works. This is just an example. Mas mag-get siguro to if, I'm not sure kasi kung naiintindihan nyo eh. Mas magigets to kapag may problem na. Paano naman ngayon if angle yung nawawala? Kanina sides lang yung nawawala. Ngayon si angle na. Doon tayo magagamit ng mga functions na arc. Arccos, arctan, arcsine. So, it works the same as SOHCAHTOA. As you can observe, so, ito yun sa sine, opposite and hypotenuse pa rin. Ka, for cos, adjacent and hypotenuse pa rin. TOA, opposite and adjacent pa rin. Kunyari naman, ang given lang sa atin ay adjacent and hypotenuse. Sorry, ang pangat ng sulat ko. So, ang pinapahanap sa atin ngayon is si angle at si opposite. Since ayun yung wala. Ang una mong hanapin ay si angle. Always prioritize looking for angle. Kasi hindi mo to masasagutan kasi wala kang malalagay sa values nito. Kung wala kang angle. Kaya angle muna hanapin mo. So, since may value ka naman ng adjacent and hypotenuse,
gagamitin mo na si ka. Kasi meron siyang adjacent and hypotenuse, tama. So, pag nakuha mo na yung value, pwede ka nang gumamit dito ng opposite. Okay? By the way, given yung values nito. Paano naman kung hindi adjacent to? Kunyari, opposite to. Tapos ang pinapahanap naman dito, adjacent. May natin tong A. Tapos ito, O. Kapag ang given value is hypotenuse and opposite, so gagamitin natin si sine kasi so. Tapos ang makuha natin is yung angle. Then after nyan, gamit na tayo sa SOHCAHTOA to choose kung ano gagamitin natin to solve for adjacent. Next, paano kung adjacent and opposite given? So, ang hahanapin naman natin dito is angle and hypotenuse. So, hanapin natin tong may value ng adjacent and opposite, which is si tan, TOA. And then, gamitin mo lang to. And then, makukuha mo na tong angle. Pag nakuha mo na yung value ng angle, makakapag-solve ka na using these. Kung ano yung may h. Yes. That's the concept. Simple. Next, dito naman tayo sa angle of depression. Kapag sinabi mong angle of depression, pababa yung tingin mo. 'Di ba? Kunyari, nade-depress ka, malungkot ka. Usually, kapag depressed yung tao, tumitingin sila sa baba kasi malungkot sila. Aww. Ayan, nababaliw na ako ah. So, depressed ka. So, you are to look down. So, ang angle mo, nandito. Then, gaya din ito. Nandito sa taas yung observer, tapos titingin siya sa baba. That's angle of depression. Kapag angle of elevation naman, you tend to look up. So, titingin ka sa taas. Kaya, yung angle niya, nasa baba. Kasi tumitingin siya sa taas. For example, ito. Nakatingala siya. So, angle of elevation. Ito rin, pataas. Kaya nandito. Ito yung angles dito sa depression, nasa taas. Kapag ka-elevation, nasa baba kasi tumitingin ka sa taas. Ito. Ito yung difference nila. Kapag angle of elevation, natingin sa taas. So, nandito yung angle mo sa baba. Pero kapag angle of depression, nasa taas naman yung angle mo. Kasi nasa taas yung observer. Pababa naman yung tingin niya. Then, tapos na. For example, yung pyramid. Nandito yung observer. Sabi, what is the distance between the top of the pyramid and the body? So, ito yun. Hypotenuse yung hinihingi. Kasi top eh. Tapos yung body nasa baba. So, ang magiging angle niyan ay elevation kasi natingin siya sa taas. Kapag naman, kunyari yung helicopter. Helicopter to. Tapos may tower. Yung helicopter naman, pag tumingin siya sa baba, that's depression. Kasi nandito yung observer. Tapos, hihingin niya yung height ng helicopter from the point. Or kaya, hingin niya yung distance between the base of the tower and the point directly below the helicopter. So, nandito yung angle mo sa taas. Kasi, yung observer nasa taas. Okay, bye.